Uy. Ay, naku, ganda Ayun na naman, naman. sa kagat na naman sa stick Ang laki na kasi naman. ng stick ko, Happy Man. Ayan yung kadagit eh. Oo nga, sablay yung stick mo talaga. Tsaka sablay din naman si Idol Jess Web eh. Pero, Tsaka sablay din naman si Idol Jess Web eh. pero, na magulog. Yo, what's up mga kadagit? So, happy man forever. So, paliwanag ko muna yung gagawin namin. Meron kami ditong bote, plastic bottle. So, sino matalo? Halimbawa matalo si Happy Man, maghuhulog siya rito. Pag ako natalo, maghuhulog naman siya rito. Maghuhulog ako dito pag ako natalo. So, anong purpose ba nito? So, para magamit namin to sa mga event namin. O kaya kung meron man plano sila Jason Webb na mag-feeding program. So, yun. Pero ang pinaka number one purpose nito para pag may papasyal dito, bisita, magamit po halimbawa kayo mga solid na subscriber namin, pumasyal po kayo dito. Magamit po namin sa inyo to, pang merienda man lang, hindi man lang kami mapahiya sa inyo, mapasoft drinks man kayo, mapabiskwit, kahit pa paano may maiahayin kami sa inyo. So, yun, umpisa na natin, Happy Man. Wala pang babatiin. So yun, shoutout sa lahat ng mga solid kadagit dyan at sa mga Happy Man natin dyan. Shoutout sa inyo lahat at sa lahat ng mga spider content creator. So, ayun. 38.8 no? Tinimbang na rin namin to. Tinimbang na namin. Ayan. Di mo kasi nalalaki. So, shoutout muna kay Sir Joseph. Maraming salamat sa regalo mo nakarating sa akin. Salamat din kay Happy Man dahil siya yung nagdala dito. Thank you, Sir Joseph. Viral Spider, tawag dito? Get well soon sa asawa. Get well soon sa asawa mo, pagaling kayo. Sana makatulong yung konting tulong natin na Pinabot na sa akin. Okay. Thank you sa mga idol natin. Sir Joseph. Thank you. At napakamalaking tulong to, Idol Kadagit, Idol Jess Web, tsaka kay Kabuls. Thank you. Talaan yung kay Happy Man, tala. Sa'yo, kadagit. Tapos Pula. talingan. Pula sa katala. Okay. Ayan na. Uy. Ay, naku, ganda Ayun na naman, naman. sa kagat na naman sa stick Ang laki na kasi naman. ng stick ko, Happy Man. Ayan yung kadagit eh. Oo nga, sablay yung stick mo talaga. Tsaka sablay din naman si Idol Jess Web eh. Pero, Uy. ay, naku, ganda Ayun na naman, naman. sa kagat na naman sa stick Ang laki na kasi naman. ng stick ko, Happy Man. Ayan yung kadagit eh. Oo nga, sablay yung stick mo talaga. Tsaka sablay din naman si Idol Jess Web eh. Pero, oh hindi, ayun, nagsakmal. Uy, bumabaliktad pa. Kumagat sa stick yung Pero akin. tumakbo yung sa akin. Ang laki ng tama sa balikat. Tumakbo yung sa akin. Uy, may tama nga kaya doon. Oo, ayun. Ayun. Kadagit. Ang laki ng tama. Actually, nailaban ko na rin kagabi yan. Ay, Kay Kasapi. Tabla laban namin. Grabe, nambibilo talaga to. Hindi naglulubay yung talaan, no? So, pipicturean ko ito mamaya. Ito yung panta-thumbnail natin. Para mas maganda at maraming manood. Gusto nila yung magagandang thumbnail. Oh, nakatalikod sa'yo, Happy Man. Oo. Ayan na. Yun! Ay, pero pumalag pa rin. Oo, pumalag nga. Umalag pa rin, kumaagat pa rin yung kay kadagit. Pumalag, pero biniluhutan na yung sa Hindi akin. kumaagat pa rin, oh. Ayun, oh, nakanganga pa, oh. Wala na nga. Ayan na. Yun! Ay, pero Biniluhutan pumalag na yung pa sa rin. akin. Oo, pumalag nga. Umalag pa rin, kumaagat pa rin yung kay kadagit. Pumalag, pero biniluhutan na yung sa Hindi akin. kumaagat pa rin, oh. Ayun, oh, nakanganga pa, oh. Wala na nga. Wala na. Oh, napatakbo pa yung sa'yo, oh. Ay, wala na to. Puputulin niya na lang to. Oo. Napatakbo pa yung kay Happy Man. Kumagat din ibig sabihin. Na-stroke yung sa atin. Ayan o. Ay, wala na laglag. Ayan o, na-stroke o. So, kay Happy Man, nakakalakad pa. So, ibibigay natin yung panalo na to kay Happy Man. So, maghuhulog tayo kay Thank Happy you. Man ng ito yung sinasabi namin, 10 pesos. Yan, kada talo. Ayan. So, isang laban pa kami. Marami na si Happy Man. Tignan namin kung meron pa kaming mga ititimbang dito sa may wagang timbangan para magkaroon kami ng matching ng mga gagamba. Thank you sa timbangan mo, Idol Kadagit. Post muna natin, post. Yo, what's up mga kadagit? So, Happy Man. So, next pangalawang laban namin, second fight namin. So, game na tayo. Okay. Ilagay mo na sa inyo, Happy Man. Ilagay mo sa stick. Yan. So, lipat ko lang dito Medyo makapal lang yung namin talaga. Stick. Ay, stick namin, kapal. Mana kaya Idol Jason Web, makapal. Hindi, di pa tayo nakagawa ng maayos, Ayun, eh. Sige, game. Game. Ang Tingin ko sunod, magiging gagawa tayo magandang maayos. laban to, Idol Kadagit. Ang maganda nito, nabibigay ng magandang laban yung mga gagamba natin. Tsaka, sakto sa timbang ito 38.6. 38.6. Game. Uy! Putang na nang nakagat na naman sa parang Ang akin, nakagat. Ang ganda ng Hindi, tama. pero umano sa'yo, Happy Ay, Man. oo. Pumalag pa rin. Kumagat din.
Ang ganda ng Tumakbo yung akin. tama. Paras may tama. Oo, maganda yung patama. Mana kay Idol Jess Web. Ay, Game. Uy! Ay, putang na nang nakagat na naman sa ay. Parang Ang ano. akin nakagat. Ang ganda ng Hindi, tama. pero umano sa'yo, Happy Ay, Man. oo. Pumalag pa rin. Kumagat din. Ang ganda ng Tumakbo yung akin. tama. Paras may tama. Oo, maganda yung patama. Mana kay Idol Jess Web. Ay, wala na. Uluntoy. Hindi, ano pa to? Kuluntoy din naman sa akin eh. Oh. Ay, no, pilay Wala na. Nagpalagdalag na sa atin. Pero... Ganda, ganda ng laban, ganda ng mga Grabe, bitaw. ang bilis no? Ang bilis ng bitawan eh. Uy, ayun na. Wala rin. Matikpan ba? Ang bibilod na lang yung sa akin, ayaw na kumagat Oo, oh. walang kagat-kagat. Ano, Grabe oh. ganda ng laban eh. Yun, mukhang kakagat pa. Uy, Uy, laglag. wala, dalawa. Laglag na. Wala na. Wala na. Naglalakad pa eh. Tingnan natin, baka maglaban pa na isa. Eh, natulog na yung kay Happy Man. Natulog na kay Happy Man. Magbumult na ulit. Sa akin, binibilutan yung stick oh. Wala na, talo na ako, Idol Kadagit. Wala na to. Oo. Talo Wala na. na, ano na eh, stroke na yung kay Happy Man eh. Oo, Nakita wala niyo na. naman. Talo na ako niya, declare ko ng talo ako. Siguradong... Solid po, puro solid, wala pong liquid doon. Oh, pasensya na kayo, medyo madilim na gawa ng pahapon na. So, Talo ako. hanggang dito na lang to. Uy, kumagat pa rin sa'yo, Happy Man. Kumagat pa rin. Oh. So, ayun talaga, wala na talaga. So, maglalaglag na ako dito sa may iwagang bote ni Idol Kadagit. May wagang, ano, toilet. Yan. So, yun. Napaganda ng laban ng mga alaga namin ni Idol Kadagit. So, nice game, nice fight. So, thank you sa magandang laban naman. So, bago yan, gusto ko muna i-shoutout yung mga spider vlogger nasa dulo ng video na to. So, pakitingin na lang, pakibasa na lang doon. Siyempre, special shoutout natin. Happy Bonbon yan, silipin nyo yung kanyang channel. Siya yung nag-champion sa Spider Show namin nung naganap ng December 15th. Sunday yon 2019. So, abangan nyo rin, Spider Tournament namin 2020, January. Sunday yung gaganapin, open po tayo, pwedeng manood kahit sino. Wala po itong halong pera o involved na pera. So, ang ano lang dito eh, makapagpasaya tayo. At yung hobby natin, saka yung kultura natin patungkol sa gamba, ay mapagpatuloy natin. So, ang ganda na lang, Happy Man, wala pang babatiin. Ayun, kay Idol, kapamilya natin na Spider Content Creator na si Idol Bayrat, huwag kang mag-alala. Yun, get well soon. Tuloy-tuloy, sama-sama lang tayo magdasal para mabilis makarecover yung asawa mo. At thank you din sa mga nag-support at tumulong sa kay Idol Bayrat na kapamilya natin ng mga Spider Content Creator like si Idol Kadagit na isa po sa tumulong, at si Idol Jason Webb, sila Gagam Choice at si Gagam Boys, at thank you din sa mga iba pa na gustong tumulong, si Idol Kasapi. Thank you sa mga tutulong pa. Thank you lahat sa inyo. God bless. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyo. Kabugok, Sian TV yan na suporta natin. Just King TV, saka si Kabalbon, saka si Gagam Vlog. So, hanggang dito na lang and God bless.